ILOILO. Busy-busyhan kami ah. Busy Presidente. Happy birthday! Happy birthday, Alan! Happy birthday! Happy birthday! Nung ano niya, bihat no? Ano lang bang diyon, Neng? Hindi tumako ko nga. Hindi ah, hindi. Hindi tumako na yung sumata po. At may kamay naman. Kari yung pag mo na lang nila, para din mo ugat mo. Tingkon lang itaan. Happy na yun ah. Sabihin mo, thank you, my friend. Thank you, Michael, sa kape.